So yan mga idol, final decision, nag-all 6 sila, race to 7. Kung sino manalo dito, siya ang mag-uwi ng 240,000. So yan, mauna yung Cavite. 1-0. 2-0. 3-0. 4-0. 5-0. 6-0. 7-0. 8-0. 9-0. 10-0. 1. 2. 3. 4. 5. Ganda ng laban, grabe. Mga manonood, pigil. 6. Lahat kabado. 7. 8. 9. 10. Nagsisigawan na. Full bearing na kasi to. Sinong manalo dito, panalo na. Mag-uwi ng 240,000. 11. Ano? First siya, no? All 11. 12. 7.
Ayan, nabuhayan ang mga Pangasinan. Pa. All 12. $13. Ano siya? Ano siya na lang? Ano ka dito? Pizza? Yan! Maganda yung laban. Palakpakan na yung mga tao dito. Relax pare, relax. All 13. Sayang. Pizza? Mukhang nape-pressure yung dalawang player. All 13 tayo, all 13. Pare, darog. $14. Takaltas na ginaw. Tablaan na takardan. Ako na akong kaltas na ako. 15. Dapat kumaga akong kaltas na ako. Lagi na puti wakay. Nag-awa pa. 16. $17. 18. 19. 14. 15. Grabe, ang laban na to. 16. 17. 18. 19. All 19 tayo. Hoy, tablakan na eh. Hoy. Stop. 20. So yan, last ang Pangasinan. Pag na perfect 5 niya, panalo na. 21. 22. 23. Sayang.
20. 23-20. Hindi mo ng problema yun. Kasi hindi ako Ma-adjust kasi ito eh, pag-fix ka rin. Wala yun, wala. Ang importante yung Gio na tapos sa buwi. Huwag kang ma-adjust na ano. Siyempre, yung fix mo kanina, napakan mo, Wala naman tayong problema sa layo doon. Ako naman nag-a-adjust eh. sinabi mo yung gusto mo, sabihin ko yung gusto mo para ano. Ikaw ang naman sa'yo doon. Di ko Kasalanan mo yung hindi sinabi. Yan, huwag kang adjust ng live. So yan, mainit yung laban. Gumaganda yung laban. Nasa huling guhit sila pareho. 21. Bali first ito, si Cavite. 22. All 23. 24 last. So ayun, habol pa, habol. Habol. So yun, panalo ang mga taga Cavite. Panalo si Idol Andrew. Sayang pero ang ganda ng laban.